na naman kami nito. Ayan. So yung kasama natin nagbaba. Shoutout kay Kuya Tony. Zoom in natin. Yan, zoom in. Yan pala si Boss Tony. Ayan yung tawa. Tingin ka lang. Wala pala. Gipaikot niya yung trackpad niya kay baka napasukan ng bato ata. Kalabog. Boss, ano? Yan yung tinarbaho natin kanina. So, yan. So, ngayon, habulin natin mga idol kay iniwanan tayo. Pagrahe lang tayo mga idol. Mamayang gabi pagka-uulan. Shoutout pala kay Idol Alex Art. Yung pinakamagaling magawa ng kwan. Mag-drawing pala, mag-drawing. Kahit anong mukha, maganda man o pangit, kaya niyang drawingin mga idol. Kahit pangit pa, kaya niya pagandahin yan. Shout out sa'yo idol Alex Art. Saka kay Plongski TV pala mga idol. Shout out sa'yo Plongski TV. Malulupit din yan mag-operate ng bako, heavy equipment. Engineer namin yan. Iba yung service ng engineer namin dito mga idol, no?
backhook. Habang pauwi tayo mga idol, tingnan natin yung mga views. Bulldozer pala natin mga idol, no. Pagtakbo lang yan kahit hindi mo ano, kahit labas pa tayo. Shoutout pala sa spotter namin dito mga idol. Pero takbo agad siya. Kala niya babanggaan. Yan pala yung mga idol. Dinadala-dala natin na truck. Isuzu na yan. Wala tayong biyahe ngayon kasi yun lang, nagulan kagabi. Kuya Tony, shout out sa'yo. So dito na tayo sa Grayan mga idol, no. So maraming salamat sa inyong lahat sa walang sawang panonood mga idol. So see you next vlog na naman mga idol. Hanggang dito na naman tayo.